Gusto kami mandarin. Idol kami ito. Kamusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadati mga videos at ngayon dadati mga videos at mga memes na nagdaan ngayon linggo. Ngayon lang ako nag-record ng bagong linggo kaya pasensya na sa aking buhok. Tsaka di pa ako nag-aahit. Comment nyo nga sa baba kung kailan ako mag-aahit na ako, ahit o pwede na to malupit na ako, ahit o malupit. Kayo na magdikta ng aking buhay kasi ayoko na itong isipin. Simulan na natin. Gusto kami mandarin. Ayoko, may mga bisikleta. Oy, oy! Okay, di kailangan ko skip yan. Kuya Jay, ano nangyari? Para nag-aasar pa yung bata. Ayun na sana rin ang Marlboro. Di kasi kaya nagtatapos sa tamang lugar. Kuya Jay, ano nangyari? Hangal ka. Kuya Jay, kailangan namin ng kasakutan. Sunod! Galing kay Tian. Gusto kami mandarin. O, tumaas sa aking cycling. Oy, oy! Kuya Jay, ano nangyari? Respect! Sunod! Galing kay Justin, if you know, you know. Tinipid na naman kasi yung barangay niya. Hindi na naman tinapos yung kurba nung gutter na yun. Ano man tawag doon? Sunod! Galing kay Noah. Gusto kami mandarin. Idol kami ito. Merry Christmas, Kuya Jay, ang ating ninong. Maraming salamat. Gusto lang sabihin ni Kuya Jay na maligayang Pasko sa inyo lahat. Oh shit. Here we go again. The streets. Galing kay Ken. Bakit ba? Kung hindi niya yung ginawa, hindi siya matututo. Ganun talaga. Sunod. Yari ka na, Cardo. 2, 3, go! Action! Bang! Bang! Patay! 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 Utaob! Sunod. Galing kay Ken. 2, 3, go! Action! Bang! Bang! Butang ina, patay! Ay, Karichi, ako yung napatay po. Headshot lahat. Ace! Paki-report tong Smurf na to. Walang laban si Mika Daime. Kay Pang Pang. Sunod. Yung ikot niya parang yung sa Tekken eh, no? Si Bob. Bob. Idol! Sunod. Kali kay Tyrone. 2, 3, go! Action! Bang! Bang! Butang ina, patay! Cardo Dalisa yung manginig ka na. Sunod. Bang! Gabi ka na. Putang ina, patay! Dito ko para sumaya. Hindi para lumungkot. Ako magiging sad boy na naman kami niya. Tama na. Sunod. Kali kay Ryan. 2, 3, go! Action! Bang! Bang! Ang bilis at talaga gumawa. Maraming salamat. Putang ina, patay! Pamamatay ka talaga pag hindi mo sinuot mabuti ang face mask mo. Umayos ka. Hindi tatagal ang buhay mo tulad na sa probinsyano pag hindi mo yung inalagaan. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Ninyo. 2, 3, go! Action! Consumato mest. Oh. Bang! Bang! Putang ina, patay! Edgy na naman kayo ha. Sa December 30 ha, huwag nyo kakalimutan December 30. Ito, mas malakas na bayan ito kaysa kay Kuya Jay. Tandaan nyo. Alam nyo ba, yung ibang baril doon na sinasabi nila fake daw. Isa lang talaga yung bumaril. Unloaded gun. No? Kumbaga, may tunog pero walang balang lumalabas. Kaya pala natakot si Kuya Jay po. Siya pinagbababaril siya. Get ready for the next battle. Kuya Jay, ano nangyari? Babaril siya nung bata. Kahit ako magugulat din ako nun eh. Sunod. Gulod. Galing kay Eder. Gumagawa sila ng kalsada. Galing kay Kuya Jay to sa isang jaywalker. Pero sa akin tingin ay nasa ilalim ng mga ipinagbabawal ng mga bagay. Kaya hindi ka dapat mainis sa kanya dahil wala siya sa tamang wisyo. Kaya okay lang yan. Sunod, lahat nag-i-interconnect na naman. Lahat ng mga J. Galing kay Kuyawa. Running Man. Weathering with you. Diba? Ibang bagay ngayon ang tumutulo, hindi ang mga ulap. Sunod. Ano to? Galing kay Anthony? Baka Renji ito. Baka Renji ito. What? Baka
Rene J? Ano meron kay Rene J? Regito. Oo, Chang. Kuya J, J Walker, to Rene J. Lahat nag-i-interconnect na naman. Mukhang Regito. Ano meron sa J? Puro kaya si kayo J. Baka Parang Regito. ito siguro yung laman ng utak kanina ni Kuya. Hindi niya alam saan siya pupunta yan. Basta diretso na lang ako. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Sunod, galing kay Christian. Sami manesenik tay. Yeah, yeah, yeah. Ikaw ay bumili na. Ah, si Sammy ba yung kanina gumugulong ko? Siya, pang. Yeah, yeah. Ikaw Ako ay nanginginig bumili na na. Rene J na Tay ni Sami na merch. Manese. Naka-drugs din ba kayo? Ano to? Ano ang pinagpapadala nyo sa akin, leche? Okay. Okay, parang alam ko na saan ito papunta. Lagot ka kay Rene J. Pang. Hi. Patience. Pass it on. Diba? Madali lang yan ayusin ulit. Diba? Magkakaintindihan tayo. Tulad nila, diba? Eto, oy! Ang hindi ko maintindihan, pre, nandito na siya sa likod eh. Wala pa bang, parang sabing, siguro natatakot silang, alam mo na, pag mga ganyan, natatakot kang itigil. Okay lang. Sunod! Kaya kay Christian. Baka rin. Stephen forget that he isn't on the internet. Nako po! Pang! Katawan pala niya. Diyan mo lagay yung bata kanina. Pang ka din. Ako yan eh. Ako yung bata maliit na yan. Mabubugbog ako niyan eh. Sunod! Kaya ako nagpapatubo ng buhok eh para mas katakutan ako. Mau, ikaw ay nakalabraw. Maraming salamat, Krisha, sa walang kwentang comment na to. Sunod, kali kay Andre. Kung agad dito ba namin buhangin pa din? Hey! Could've sworn I was dreaming before I was painting, so I had to take a little ride back. Which is mga kailangan ko tinutugtog ko dati, pocha. Akon pa rin! Eh! Ang tunay ng mga gangster, pocha. Mga lumaglalakad sa gitna ng semento. The streets. Came crashing and I'm so lonely, so long. Mga original na sad boy. Ako magkapira. Mr. Lonely o sad boy, pumili ka na. Sunod, galing semento, ito naman buhangin. Sunod, kay Roberto. Pucha, ito ba ang mga pamangkin ni Kuya Jay? Diba kada henerasyon, dapat mas gumagaling tayo. Pagagaag ko, di mamataan niyo. Namiss tuloy ako. Namiss ko tuloy yung lumabas. Muna, game mo yung Ferris wheel na. Ferris wheel na. Naka-face mask ba yan, ha? Malaglag din kayo sa gutter niya. Masunod, maraming salamat. Galing kay Paul. Oh. Oh! Naku, napagod na si The Hulk. Hindi kailangan niya magpaturo ng gulong kay Pangpang. Ano? Out niyo, pagod na. Pero ini-imagine ng bata. Kaya sabi nila, wag mo nga daw makikilala mga superhero mo. O disappoint ka lang. Hindi siya marunong mag-roll over. Hindi siya nagpaturo kay Kuya Pangpang mo. Sunod, Talikig Kapusi. Napakagandang pangalan. Yan, pagpasko na. Humihingi na kayo ng pera. Tamang rolyo lang tayo dyan palayo. Pero yung mga ninong namin, di namin mahinga ng ganyan. Tamang roll over din. Sunod. Ulam for today po. High blood din ako dyan. Maraming salamat, Aromel. Yung original photo, papakita ko na lang dito. Pighati. Sunod. Galing kay Trish. Bocha, lumabas sa pala Attack on Titan. A girl I've never met molded my body out of earth. Napakadikalit na editing. Kaya binabaril yung mga Konichiwa kanina eh. Ito yung naisip niya bago siya ma-headshot ni Batang Pangpang. Sunod. Pang! Butang ina, batay! Galing kay John. Pre-gising na tawa siya sa amin. Came crashing and I'm so Pighati na naman. Ayoko na. Sunod. At panguli. Galing kay Ren Juan. Yan yun yung yan yung pag-upload, share ka ng share ng mga meme na inahahan niya. Pero hindi ka pa rin niya gusto. Akin na yung martilyo ko, utog mo na lang sa akin.
At doon natatapos sa mga memes natin ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo ito. Sana sumaya kayo, di ba, Pucha? Bawasan utak ko nito, parang kaka-chess video lang natin ngayon naman. Nabawasan na aking utak. At gusto ko lang paalala sa inyo, may bago na tayong supplier, ha? Sobrang ganda ng tela na to, pwede ko itong dilaan. Sarap, lasang mothballs. At detergent. So, kung gusto nyo, huwag tayo like, share sa mga Kuya J, Rene J, at J Walker, rin yung friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Ako na ay mag-JJs.